Ito na ang aking in-order from Elix Store sa Kuwait. Via Instagram. So, samahan nyo ka. Unbox natin. Excited na ako. Ring light to. Pang TikTok. Kumakain kayo So, tara. I'm excited. Nagamitin ang ring light na ito dahil at least nagkasama siyang tripod. Sabi nung deliver kung marunong daw ako mag-install. Of course, marunong tayo mag-install lalo na yung mga ganitong bagay. Char. Siyempre, bawal magpapasok. Mukhang matibay ah. Marunong ka pa talaga mag-install, Tala? Paano to? So, ayan, meron siyang para lumawag. May screw. Siyempre, parang katulad ng tripod ko, di ba? Pero paano? Bes. Palawagin ko muna mga screw. So, yan. Oh my God. Baka ano yung matanggal ko ah. So, ayun. Parang umbrella nga naman. Aywa. So, sisikipan na natin, Besh. Paano nga ba? Marunong ka magkabit, ha? Baka mamaya pagka nagkatanggal-tanggal na pala. So, ayan. Mahaba siya. Ayan, oh. Ay! Wow! Ang taas niya. So, guys. So, bababaan ko lang kasi hindi niyo naman makikita. Dahil maliit lang space natin dito sa kwarto. Ayan, ganyan muna natin. And, ang next ko is, syempre, ang highlight, ang ring light. Ta-da! It is 26 centimeters. Of course, ang pabad, galing siyang China. Made in China. So, ito, ang kanyang box. So, pansaktuhan lang. Pwede na. Pansamantagal. Ito muna ang ating ring light. Taran! Pero mas gusto ko kasi yung malaki. Pero, dahil naka-sale siya, at medyo mura, ito na muna. Oops! May kasama siyang, syempre yung cellphone holder. And, ano to? Antena? USB type siya. So, pwede siya sa may charger ng cellphone. Charger ng cellphone, pwede siya. Paano yung TikTok to gun? Ang lit-lit. So, 26 cm siya. Yung laki niya. So, tignan natin. So, isusuksok dito. Mali. Tatanggalin to. Tatanggal nga naman. Takip lang siya at least. So, ito yung screw niya. May screw siya dito. May, ayan, tuhog natin. Mabilisan lang ata tong unboxing ko ah. 2 piraso. So, tama nga ba yung ginagawa ko? Bago magamit, sira na. Nalamog na sa shit! So, sisikipan natin. Aywa. Yun na. Nakita natin yung pera. Yay! So, meron siyang pindutan, guys. Kitang-kita nyo na ang aking bangs effect. So, tatry natin kung ano yung itsura ko. Yung white at yung bright, then dim light. Minaminusan natin yung ayan.
Dumidilim siya ng dumidilim. So, 2, 3, 4, 5. 4 lang. 4, siguro 5 kasi napindot ko na kanina. So, ito yung next natin. Yan, yung medyo bluish. Parang medyo masakit naman sa mata. Ito yung itsura ko. Glowy effect, pero oily skin na yan. So, ayan. Pantay. Yeah! Maliwanag na maliwanag na. Next, ito yung yellowish. Oh, sakit sa mata. So, ito yung yellowish na type. So, ayan, pag nagdidim. Yan. Yung liwanag niya. Diba? Ang ganda. Ito yung siguro yung lagi natin gagamitin. Ayan, malamang. Parang natural light lang siya. So, Mickey, sama ka sa akin. Bagong ligo ang aking Mickey. So, abangan nyo ang aking mga vlogs dahil meron akong ring light. Kahit maliit lang siya, pwede na. So, maraming salamat sa panonood ng aking unboxing ng ring light. And, hey, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. See you again. Bye!